Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dongon. Taong 1979, Cantilan, Surigao del Sur. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naghahanda si Dogon para tumungo sa kabilang baryo. Araw kasi yun ng pista sa ibayong lugar, kaya na may napagpasyahan niyang makidalo. Hindi naman siya iba sa lugar na yon. Kahit papaano meron siya doong mga kakilala at kababatang nagmula sa kanilang lugar. Halos taon-taon niya yung inaabangan, gawa ng napakaraming pagkain roon kapag sumasapit ang araw ng pista. Nang mapansin siya ng kanyang amang abalang-abala sa pagpipili ng damit, marahan naman siya nitong nilapitan habang nagwiwika ng, "Tutuloy ka pa rin? Hay naku Dongon, matigas talaga yung ulo mo no? Hanggang kailan ko ba dapat sabihin sa'yo na wala doon si Daku? Hindi na yun ang lugar na kilala mo. Kapag nagpatuloy ka pa rin sa iyong naiisip gawin, hindi ka dito makakalabas hanggat hindi ka nakakatikim sa akin." "Tay naman Ano naman kung wala na doon si Daku? Bakit? Siya lang ba matutuluyan ko roon?" Iritableng sagot naman niya sa kanyang ama. Matapos niyang makapagsalita, laking gulat na lamang niya nang bigla siya nitong hawakan sa kwelyo ng kanyang damit habang seryosong sumasagot sa kanya ng, "Ibang-ibang baryong pupuntahan mo kumpara dito sa atin. Kapag wala doon si Daku, wala ka doong karapatang pumunta anuman ang mabalitaan mong kasiyahan. Naiintindihan mo ba? Uburin mo na yung damit mo. Magpalit ka ng pansak at sumama ka sa akin." Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na siya nakasagot bagkus ay sinunod na lamang niya ang kanyang ama. Alam kasi noon ni Dogon na kapag tumataas na ang boses nito, wala na talaga siyang magagawa. Kapag pinilit niya pa yung suwayin, paniguradong hindi na siya makakabalik sa bahay nila. Sa pagbagtas nila ng daan patungong bukid, nananatili naman siyang tahimik. Napakasama ng kanyang loob noon, gawa ng marami na siyang pinagsabihan ukol sa kanyang pagpunta roon. Nang hindi na maatim ng kanyang ama ang hindi maipintang pagmumukha niya, dahan-dahan naman siya nitong nilapitan para pagsabihan. Humingi din yun ng tawad sa kanya kahit papaano para naman makaramdam siya ng konting ginhawa. Ilang minuto pa ang lumipas, medyo natauhan at kumalma na itong si Dogon kahit papaano. Pagramdam ng kanyang amang pwede na siyang makausap ng matino, doon na siya nito dahan-dahang sinermonan sa mga dahilan kung bakit ayaw nitong mapadpad siya sa lugar ng nag-iisa. Ayon sa kanyang ama, may mga bagay pa sa mundo na hindi niya naiintindihan. Kaya lang naman siya napapagalitan, gawa ng ayaw nitong malagay siya sa mga pangyayaring hindi inaasahan. Ipinagtapat din ng kanyang ama ang tungkol sa kanyang mga naririnig ukol sa lugar. Ayon dito, kaya lang naman siya nito pinapayagan noong mga nakaraang taon na tumungo sa kabilang baryo ay dahil kay Daku. Pinagkakatiwalaan kasi yon ng kanyang ama, gawa ng hindi na ito iba sa kanya. Marami naman yung nakikilala na kagaya ni Daku pero ibang-iba talaga ang turing niya sa mga ito. Dagdag pa ng kanyang ama, may posibilidad na hindi na siya makauwi kung ipagsasapilitan niya ang kanyang gusto. "Dogon, kailangan mong maintindihan, hindi lahat ng tao ordinaryo. Nung nakaraang pista sa baryong yon, nakakita ka ba doon ng mga taong palaging nakatingin sa'yo saan ka man pumunta? Kung oo, sapat na yung basihan para umilag ka sa lugar na yon. Maaaring marami kang nakikitang dayo sa lugar. Subalit hindi ka sigurado kung totoo ngang dayo ang mga ito o hindi naman kaya'y nanghihikayat ng kanilang mabibiktima." Wika ng kanyang ama. "Ano ho bang ibig niyong sabihin, Tay? Nagtataka na talaga ako. Hindi ka naman yan dati tuwing nagpapaalam ako sa iyo
Sagot naman ni Dongon. Maraming aswang doon, anak. Kahit yung tsuhin mong si Daku, aswang yun. Sigurado din ako na ang mga kababata mong lumipat doon, kung hindi na yanggaw, abay ganap ng demonyo. Paliwanag naman ng kanyang ama. Dahil sa sinabi nito, bigla naman siyang hindi makapagsalita sa kadahilanang papaanong naging aswang ang mga tao sa lugar na yon, napakamasiyahin ng mga ito. Upang hindi na siya gaanong mapaisip, inakala na lamang niyang panakot yon ng kanyang ama upang hindi na siya tumuloy. Sa pagdating nila sa bukid, dali-dali naman silang nagtrabaho. Halos iniwasan noon ni Dongon na magpahinga, gawa ng palaging sumasagi sa isip niya ang kasiyahang dulot ng pista. Bagaman binigyan na siya nito ng utos na wag nang pumunta, patuloy pa rin siyang nag-isip ng paraan upang tumakas sa kanilang lugar nang hindi nito nalalaman. Sa pagsapit ng gabi, maaga pang natulog noon si Dongon upang maipakita sa kanyang ama na tahimik na siyang nagpapahinga. Pagkapatay ng kanilang mga gasera, doon na siya dahan-dahang gumalaw. Sa bawat hakbang na kanyang ginagawa, naging maingat siya upang hindi magising ang kanyang mga magulang. Pagdating niya sa pintuang naroon sa kanilang kusina, dahan-dahan naman niya yung binuksan habang patuloy na nakikiramdam sa paligid. Nang makalabas na siya, walang pag-aalangan niyang binagtas ang daan patungo sa baryo. Habang lumalayo siya sa kanilang tahanan, hindi naman niya mapigilan ang kanyang tuwa na nararamdaman. Makalipas lamang ang kalahating oras, doon na nga nasipat ni Dongon ang mga nagliliwanag na bahay sa nasabing baryo. Habang papalapit siya sa lugar, nasisipat na niya noon ng mga taong nagsisiyahan sa labas ng bawat bahay. Sa pagdating niya sa sentro, laking gulat na lamang niya nang hindi niya makita ang kanyang mga kababata. Kung saan-saan na siya pumunta noon pero sa kasamaang palad hindi niya talaga ito mahanap. Tumungo na rin siya sa bahay ng mga ito, subalit nakapagtatakang hindi alam ng mga magulang nito kung saan yun pumunta. Nang wala na noong malalapitan si Dongon, minabuti niyang tumungo sa dating bahay ng kanyang tsuhing si Daku. Mas pinili niya doong magpahinga habang hinihintay ang pag-uumpisa ng sayawan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, mayat maya na ang kanyang pagsilay sa mga taong dumaraan. Ang iilan sa mga ito, tinatawag pa siya habang nagpapakita ng kanilang mga dalang pagkain. Hindi naman niya yun gaanong pinansin, gawa ng busog na busog pa siya sa kanilang hapunan. Sa paglalim pa ng gabi, dahan-dahan ang nag-iiba ang kanyang pagtingin sa paligid. Alam niyang maraming nagkakasiyahan pero ang damdamin niya halos hindi mapakali na para bang merong nakaambang panganib. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Dongon nang masipat niya ang iilang taong unti-unting tumutuwad. May mga tumatakbo na din siyang nakikita habang ang iba naman nasisipat niyang kumakain ng lupa. Maya-maya pa, paisa-isa nang namamatay ang sindi ng mga gasera, indikasyon na malapit nang matapos ang pista. Dahil sa mga nakita niyang yon, nagpasya siyang bumalik na sa kanilang tahanan. Pag-akma niyang lalabas na sa bahay ng kanyang tsuhin, bigla naman siyang natigilan nang masipat niya ang isang lalaking may mapupulang mata na humarang sa kanyang daan. Alam naming hindi ka taga rito. Wala na rito si Daku. Ba't ka pa bumalik? Alam mo ba ang ginagawa namin sa mga hindi namin kauri? Matapos nitong makapagsalita, inilapat nito ang kanyang mga kamay sa lupa na parabang nag-aambayong sumugod.
Pagsilay doon ni Dongon, dali-dali naman siyang umatras at mabilisang tinahak ang daan papaloob ng tahanan. Pagpasok niya sa loob ng bahay ng kanyang tiyuhin, nasipat niya ang mga nagkalat nitong gamit sa buong paligid. Halos hindi na niya alam noon ang kanyang gagawin, gawa ng paiba-iba na ang mga bagay na pumapasok sa kanyang isip. Pakiramdam noon ni Dongon, mamamatay na siya at ni katiting na pag-asang makalayo sa baryong yon, hindi na sumasagi sa isip niya. Ilang minuto pa ang lumipas, mas lalo pa siyang kinabahan nang maramdaman niya ang halos hindi mabilang na mga nilalang na unti-unting gumagapang sa bubong ng bahay. Sa sobrang dami ng mga ito, rinig na rinig niya ang paglangit-ngit ng pundasyon ng bubong. Habang pinagmamasdan niya ang kisame, kitang-kita niya sa mga butas ang mga paa ng nilalang dahil sa liwanag ng buwan. Ilang ulit na rin siyang nakiusap sa mga ito pero animoy hindi siya nito naririnig o napapakinggan. Sa pagpapatuloy ng pangyayari, wala na siyang nagawa kundi sisihin ang kanyang sarili habang umiiyak. Panay na din ang pagtawag ni Dongon sa kanyang ama hanggang sa bigla siyang matigilan nang makarinig siya ng malalakas na kalabog sa dating bahay ng kanyang tiyuhin. Mabilisan din noong bumaba ang napakaraming nilalang sa bubong, indikasyon na meron itong kinakaharap na katunggali. Dahil sa pangyayaring yon, ginawa naman itong pagkakataon ni Dongon para tumakas sa lugar. Alam niyang sa likurang parte ng bahay ng kanyang tiyuhin ay masisipat niya ang napakalawak na talahiban, kung kaya't nagpa siyang doon dumaan para tumakas. Sa paglabas niya sa bahay nito, bumungad sa kanya ang napakalamig na simoy ng hangin habang dumadaan yon sa matataas na dahon ng talahib. Kahit alam niyang napakaraming sawa sa lugar na yon, buong tapang niya yung nilusong. Sa isip-isip niya, mas mabuting mamatay na sa tuklaw ng ahas kesa naman katayin siya ng mga aswang. Habang binabagtas niya ang daan papalayo sa baryo, rinig na rinig niya ang iilang pag-atungal ng mga nilalang. Hindi naman niya yun gaanong pinansin, gawa ng ang mahalaga para sa kanya, mailigtas ang kanyang buhay. Ilang minuto pa ang lumipas, sa awa ng Diyos buhay siyang nakabalik sa kanilang tahanan. Habang naglalakad siya papalapit dito, panay naman ang kanyang pag-iyak, gawa ng hindi niya alam kung paano niya yun sisimulang ikwento sa kanyang mga magulang. Nang akmang papasok na siya sa kanilang bakuran, natigilan naman siya sa kanyang paglalakad nang masipat niya ang kanyang amang nakaupo sa ilalim ng lilim ng puno habang nananabako. Pagsilay nito sa kanya, dali-dali naman itong tumayo at mabilisang tumungo sa kinaroroonan niya. Matigas nga talaga ang ulo mo, Dongon. Manang-mana ka sa nanay mo. Sabihin mo, ano nangyari sa iyo sa baryo? Bakit ganyan ang itsura mo? Saan ka dumaan pabalik rito? Seryosong tanong nito sa kanya. Nang marinig niya ang naging tanong ng kanyang ama, dali-dali naman siyang lumapit dito habang umiiyak. Upang maibsan ng konti ang kanyang takot na nararamdaman, buong lakas niya yung niyakap na parabang ayaw na niyang kumalas mula sa pagkakahawak. Matapos niya yung gawin, nanatili lang namang tahimik ang kanyang ama. Alam nitong marami siyang pinagdaanang kakaiba, kung kaya't nagpa siya yung wag na lang siyang paluin. Sa pagdating ng puntong medyo kumalma na siya, muli siya nitong tinanong ukol sa mga nangyari. Nang marinig ni Dongon ang tanong ng kanyang ama, pinili naman niya yung sagutin. Matapos niyang maisalaysay ang mga bagay-bagay na kinakailangan nitong malaman, nagpa siya silang dalawa na pumasok na sa loob ng kanilang bahay. Ayon sa kanyang ama, paniguradong merong tumulong sa kanya.
Sa puntong naramdaman niyang umalis ng bahay si Dongon, inaasahan na niyang mamamatay ito. Mahirap man yung tanggapin para sa kanila, subalit wala na silang magagawa. Dagdag pa nito na, noong nadatnan siya nitong nananabako, inaasahan na nitong kinakain na si Dongon ng mga aswang. Kapag tumungtong na kasi ang 11:00, doon na mag-uumpisa ang pangalawang pagdiriwang sa baryong kanyang pinuntahan na halos karamihan sa handa ng mga ito ay purong karne ng mga tao. Nang marinig niya ang naging istorya ng kanyang ama, halos hindi naman niya malaman ang kanyang isasagot. Pinaghalong galit at inis ang nararamdaman niya rito, gawa ng kahit alam nitong nagpumilit pa rin siyang tumakas, hindi siya nito pinigilan. Yan ang napapala ng mga taong matitigas ang ulo. Pasalamat ka, may pangalawang buhay ka pa. Sinasabi ko sa iyo, Dongon, noon pa, hindi kita pipigilan sa oras na magpumilit ka. Ano man ang mangyari sa iyo, pananagutan mo. 18 ka na, hindi ka na bata. Kung palaging pagliliwaliw ang nais mong gawin at talagang hindi ka namin mapigilan, abay pananagutan mo yan. Huwag mo rin akong tititigan ng ganyan. Dahil alam mo sa sarili at kokote mo, hindi ako nagkulang sa'yo. Wika ng kanyang ama nang mapansin ito sa kanyang mga mata ang kakaiba niyang pagtitig. Nang marinig niya ang sinabi nito, kahit papaano alam niyang tama ang sinasabi ng kanyang ama. Sa kasong yun, wala siyang ibang masisisi kundi ang sarili niya. Aminado naman siyang hindi nagkulang ito sa pagpapaalala kung kaya't sa kahit na anong punto siya talaga ang may sala. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagpasya na siyang matulog. Kahit hindi siya noon nakakaramdam ng antok, pinilit niyang pagpahingahin ang kanyang sarili dala ng takot. Sa pagsapit ng umaga, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, nagsigising silang magkakapatid, dala na din sa pagsisigaw ng kanyang ama. Humihingi yun ng tulong na para bang merong napahamak noong umagang yon. Dala ng kuryosidad ni Dongon, agad naman siyang lumabas ng kanilang tahanan upang tingnan ng mga pangyayari. Sa paglabas niya ng bahay nila, bumungad sa kanya ang lasug-lasug na katawan ng tiyuhin niyang si Daku, akay-akay ng kanyang ama. Pagpasok nito sa loob, dali-dali naman itong kumuha ng kutsilyo at kasabay nito ang mabilisan nitong paghiwa sa kanyang braso para painumin ng dugo si Daku. Habang pinapainom ito ng kanyang ama, doon niya napagtanto na kaya pala napakarami nitong peklat sa katawan ay dahil sa ganoong gawain. Sa isang iglap, unti-unting nagbago ang paningin niya sa kanyang ama, gawa ng ramdam niya ang labis nitong pagnanais na mailigtas ang tiyuhin niyang nag-aagaw buhay. Halos inabot din ng 3 araw na sunod ang pamamahinga nito hanggang sa dumating ang puntong nagkaroon na yon ng wisyo. Ang kanyang ama naman, halos mamutla na ang mga balat dahil sa kawalan ng dugo. Pagsilay nitong gising na si Daku, dali-dali naman niya yung nilapitan habang tinatanong ng, "Ano nangyari, Daku? Ba't ka nagkaganon?" Nang marinig nito ang kanyang sinabi, seryoso naman yung tumingin kay Dogon habang nanghihinang sumasagot ng, "Paano ba naman yung anak mo? Pumunta sa baryo nang wala ako. Mabuti pauwi na ako nun, kaya napigilan ko pa ang mga kakilala ko. Kung nagkataong nakaraang araw siya bumisita, paniguradong patay na yan." Kasabay ng pagwika nito ay ang paglalahad nito sa kanila ukol sa maaaring balik ng kanyang angkan dahil sa kanyang ginawa. Alam ni Daku na hindi yun titigil, gawa ng pakiramdam ng mga ito isa ng napakalaking banta para sa kanila si Dongon. Kapag umabot kasi sa puntong ipagsabi niya ang tungkol sa katotohanang nagaganap sa pista ng baryo, maaaring wala na sa kanilang bumisitang pagkain. Magiging mahirap yon para sa kanilang angkan
lalo pat 5 ang gabunan na kanilang pinapakain. Nang marinig ito ng kanyang ama, mariin naman itong kinausap ang kaibigan niya kung ano ang kanilang gagawin. Ayon kay Dako, pipilitin niyang kausapin ng mga ito upang magawa pa nilang maisalba ang buhay ni Dongon kahit papaano. Medyo tagilid na kasi ang sitwasyong kinakaharap nila, gawa ng yon ang unang pagkakataon na merong nakatakas na isang ordinaryong tao sa pista. Para sa angka ni Dako, yun palang sapat ng rason para kitilan nila ng buhay si Dongon. Masyado kasing mayabang ang angka nito na halos hindi marunong tumanggap ng kahit maliit na pagkatalo. Kinahapunan noong araw, dumating ang 7 sa kanyang angkan. Pagharap nito sa bahay nila Dongon, dali-dali naman yung nilapitan ni Dako at ng kanyang ama. Noong una naging maayos pa ang usapan nila, subalit nang malipat na yun kay Dongon, doon na nagbago ang lahat. Ayon sa angka ni Dako, hindi sila makapapayag na manatiling buhay ang batang nakatakas. Para sa kanila, hanggat may nakakaalam ng kanilang sikreto, may posibilidad yon na malaman ng kanilang mga biktima. Ayaw nilang mangyari ang ganoong bagay, gawa ng nag-iingat din sila na magkaroon ng hindi kaaya-ayang labanan sa pagitan ng mga albularyong nananahimik sa bawat baryong pinagkukunan nila ng pagkain. Nang marinig ito ng ama ni Dongon, mariin naman itong ipinilit sa mga nilalang na gagawin niya ang lahat upang makalimutan yon ng kanyang anak. Dahil sa kanyang sinabi, bigla namang tumaas ang boses ng matandang namumuno roon na nagsasabi ng, "Huwag mo kaming pangunahan! Si Dako nga nagawa kaming saktan, ikaw pa kayang walang kinalaman sa aming angkan? Kung ako sa'yo, papuntahin mo na rito ang anak mo para matapos na ang usapan." Matapos nitong makapagsalita, agad namang sumingit si Dako na halos punong-puno na ng pagpapakumbaba. Lahat ng paraan na maaari nilang magawa para mailigtas ang buhay ni Dongon ay kanila nang sinang-ayunan. Nang marinig yon ng nilalang, masaya naman yung nagwika sa kanila ng, "Sige, kung gusto niyo pa talaga siyang mabuhay, dalhin niyo sa akin ang kanyang dila. Yan lang ang nag-iisang paraan upang hindi namin siya patayin. Wala na kayong ibang pagpipilian. Tsaka ikaw, Dako, sumama ka sa amin. Nag-iinit na sa iyo ang gabunang pinuno ng ating angkan. Kung saan-saan ka pumupunta, parang wala ka ng silbi sa amin." Nang marinig ito ng ama ni Dongon, dali-dali naman yung tumungo sa loob ng kanilang bahay. Isinama nito si Dako nang sa gayoy mapag-usapan nila ang kanilang hakbang na gagawin. Tinanong niya yon kung pwedeng maging kapalit ang kanyang dila, gawa ng masyado pang bata si Dongon para mawala ng kakayahang magsalita. Kahit matigas ang ulo nito, anak pa rin niya yon kahit papaano. Hindi niya yon kayang makitang nasasaktan kahit wala naman itong ginagawa. Matapos yung malaman ng kanyang kaibigan, malungkot naman yung tumitig sa kanya habang dahan-dahang tumatango. Ang tanging naging papel noon ni Dako, lagyan yon ng sabulag upang makita yon ng kanyang mga kasama na dila ng bata. Nang mapagpasyahan na nila ang kanilang gagawin, walang pag-aatubiling pinutol ng kanyang ama ang dila nito. Pagbigay nito kay Dako, dali-dali naman yung umalis bitbit ang lahat ng kanyang gamit. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, mangyak-ngyak namang nakatitig si Dongon sa kanyang ama habang abala yon sa pagpapahid ng dugo sa kanyang bunganga. Akala niya matigas ang puso nito para sa kanya, subalit nagkamali siya. Makalipas ang araw na yon, muling nanumbalik ang lakas nito para magsaka sa bukid. Walang araw noong hindi yon pinapanalangin ni Dongon na sana'y muli niyang marinig ang masayang tinig ng kanilang padre de pamilya. Ang kanyang ina naman, halos hindi na siya noon kinikibo
sa kadahilan ng alam nito na siya ang dahilan kung bakit yon ay naging pipi. Bagaman masakit para sa kanya, sinubukan niyang magbago sa pamamagitan ng pagtatrabaho at pagbibigay ng maitutulong para sa kanyang pamilya. Naniniwala si Dongon na ang isang pagkakamali hindi magiging basihan ng kanyang buong pagkatao. Maaari ngang nagkamali siya sa kanyang magulang, pero kahit papaano magulang niya pa rin ito. Walang magulang ang hindi nakakapagpatawad sa kanyang mga anak sapagkat laman yon ng kanyang laman. Ilang taon pa ang lumipas, nanatiling payapa ang kanilang pamilya. Masakit man para kay Dogon na tanggapin, nadala ng katigasan ng ulo niya at pagiging suwail na anak. Naging kapalit nun ay ang dila ng kanyang ama. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam ko lahat tayo, maski ako Tayo nga naiinis dito kay Dongon. Ba't kasi hindi siya nakinig sa tatay niya, di ba? Alam niyo, kung pinaraos niya lang yung isang pista, siguro hindi nawala ng dila yung tatay nito ni Dongon Kaso matigas kasi yung ulo Natetempt siya na ini-imagine niya siguro yung mga nakaraang taon na pag pumupunta siya doon, sobrang saya niya, ang saya ng pista. Kaya lang naman siya nagkaroon ng access kasi nga yung tsuhi niya si Daku, aswang din doon, kaanib nung lahi na yun. Pinoprotektahan siya. Laking pasasalamat na lang niya kasi umuwi si Daku doon sa dating bahay. Paano kung hindi? Malamang wala tayong ganitong kwento, di ba? Pero nakisisilip ko lang tsaka nakikita ko dito sa buong kwento na to. Sobrang nakakainis itong si Dongon. Kaya kayo, yung mga bata dyan, pakinggan nyo lagi yung mga magulang nyo kasi hindi naman yan magbibigay sa inyo ng babala o ng sermon kung hindi rin naman para sa inyo yun para sa ikabubuti nyo yun. Diba? Kaya sayang lang kung hindi naging matigas ulo nito ni Dongon, hindi sana naputulan ng dila yung tatay niya. Kaya para sa mga kabataan na nakikinig sa atin ngayon, sana magsilbing leksyon sa inyo to. Pero kayo pa rin, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.